face I don't recognize today. My Morning. girl, I'm looking at a face I don't. Magpapadraft up kami ni Holly dito sa IKEA. Come on, Baba. Wait, I'm just gonna shut this. Kasi yung golf lesson ng mga bata 90 minutes. So sabi ko dito na lang kami. Alas 2 pa naman yung ano nila, golf lesson nila. Ano pa lang, 12:39 pero magpa-practice na kasi si Kuya tsaka si Sak. Okay, shut ko lang to. Yeah, okay. We're gonna walk. We're just gonna shut this, Baba. Wait lang. Dude, I would actually down when we saw the golf. Yeah. Malapit lang to sa golf nila, TJ. Okay, come on, Baba. See ya, good luck. See ya. Oh, we sit me. See ya. See ya. See ya, Zach. Can I open the door? Okay, wait. Okay, Baba, let's go. Umalis na sila. Yeah? This Ah, sorry. Dala-dala namin yung drinks. is my car. Okay, no cars. Come on. May pa ganito, oh. I want to show you, Mom. And iikot tayo. Yes, Mom. Okay. Pagpasok nyo dito sa IKEA, mayroong sanitizer. Okay. Okay, come on. Okay. Akin na. Yeah, you wash your hands now. Go. Good job. Okay. Mag-CR daw kami. Okay. Okay. Yeah. Good girl. Oops. Okay. Hanapin natin yung toilet, Baba. Hanap namin yung toilet. Mommy and daughter. Gala to. Yung boys, sila din. Nandun sila sa toilet. Here. This way, Baba. Is this the one? No. I have this one. Okay, nakapag-toilet na tayo. Akyat na tayo. Okay, go. Okay, Baba, go. You wanna hold Mommy? Okay, I don't need her. Okay. Dito tayo sa showroom. And si Holly, ayan. You right, Baba? Tingin-tingin ulit tayo ng mga ideas. Kasi sabi ni Jan, ang tagal, matatagalan daw sila sa Kayonga. So sabi ko, dito na lang kami ni Holly sa IKEA magtambay. Tingin-tingin, Baba, come on. Well, Mommy said, no, we're not going downstairs. Later pa. Tayo. Baba, come on. Whoa. Ha? Slowly. Is this your bedroom, Baba? Nah. Come on. Yung ganito ko, di ba sabi ni Jan, di ba may ganito ako yung gray doon sa kwarto ni Holly? Sira na nga. Tama si Jan. Hindi ko sa inyo napakita. Sira na yung ano, ilalim. Ang chip ng kahoy. Come on, Baba. Oh, ang ganda ng mirror, oh. Malaki. Wow, eto pala yung ating OOTD, guys. Etong semi-turtleneck. Nakuha ko to sa Temp. Tapos eto sa MCL. And leggings. Tapos backpack. Ayan. Baba, come here. And si Holly, show your OOTD, Baba. What are you wearing? Fine. Elsa. You have to look here. Okay, what are you wearing? Elsa. Elsa. And what is your shoes? Glitter. Glittery. Okay, don't touch this one, Baba. Ang ganda sana to, oh. Kasi malaki ba? Pero mas maganda kung merong konting white na border dyan, di ba? Anna, Mama. Where's Anna? I don't know. And tingnan nyo yung kanilang toilet dito. Ayaw kong ganitong sink kasi mahirap to linisan. Mga ganitong sink. Ha? Ang mirror is 199. Come on, Baba. Let's go. Yes. Nakita nyo na to kasi pumunta na kami dito, 'di ba? Kasama namin sila Kylie.
Maganda to sa outdoor, no? Cute. Come on, Baba. Okay, let's go. Okay, come on, come on. Daming stopover nitong isa. Come on. Andun na naman siya. Nag-stopover na naman siya. Come on. That's for baby. You're not baby anymore. Remember? You said you're a big girl. Come on. Come on, baby. Come on. Ang laki mo na para dyan. Come on. Ang cute nito, oh. Marami silang maliliit na basket, oh. Andito na naman to, oh. Ay, ang cute naman ng lamp. May pa-speaker. Ay, hala, hala. Oh my God. Come on, Baba. Labas na tayo dito. Makakasira tayo dito. Come on. No, we have. Meron tayong mga ganyan. Hindi ko pa na ilalabas. Ito, maganda sana. Pero, ano, pag ilang beses na to drinawingan or sinulatan, pangit na siya. Tingnan. Ay, wow. Look at this. Pang-organize. Ah, look. Hindi kasya dito mga damit mo na, Baba. Only for baby. Okay, close. I was going to say that. Ah, okay. You're just about to say that. Okay, let's go. Ayan, gustong-gusto niya to. Ang liit. Come on, let's go. Come on, put it back. That's for the other kids. Come on. Ito, meron naman ako nakita dito yung parang hanging glass na vase. Ayan, oh. Come on, baby. Nag-stop over na naman siya dito, oh. Ito, cute to, oh. Nag-edit ako. Pero glass, sana wood. Mura lang naman siya, oh. $30, $29.99. Come on, Baba. I know it's glass. I said that. Ito, cute din, oh. Cute din ito. $59. Okay, come on, come on. Ang cute nito, oh. Ito yung, ano, watering can. Lata siya, oh. May binili ako last time, pero hindi ko na mahanap. Bagong-bago pa. Dito rin sa IKEA, pink. Kung na-vlog ko yon, nakita nyo na siguro yun. Pero hindi ko nahanap. Sabi ni Jan, naiwan daw namin kila Blue Eyes. Pero hindi ko na follow up. Tagal na kasi. Ito cute siya, oh. Ayan na naman yung mga pahangin, oh. Ang cute. Okay, come on, come here, come on. Where's Mushi? Where's Mushi? See? Where's Mushi? Okay, come on. Always hold Mushi. Come on. May nakita na naman siyang ano. Aya, baby. Upo nga muna tayo dito sa couch. Napagod ako eh. Okay, diyan ka muna. Manood muna ako ng TV. Charot. Okay, laro ka muna dyan, baby. Pahinga muna tayo dito. Hindi ko alam kung pang ilan na tong room, guys. Basta ayan, dito kami. Kusina yun, yung may dalawang tao doon. Kusina, tapos ayan sala. Ah, dining. Tapos dito sala. And yung baby ko, ayan. Ito, maganda tong cushion cover. Meron akong ganito sa bed, yung malaki. Na ganito. Parang ganito yung cushion cover ko doon. And gusto kong lagyan ng cover yung mga ganito namin. Kasi ang dudumi na. Kahit nilalabang ko. Kasi matagal na rin naman yun. Okay. Okay. Kanina pa kami dito. Nakaupo lang ako. Tapos na siya kasi maglaro dito. Okay, let's go. Tapos na kasi maglaro. Come on. Ayan, maganda yan ang idea. Para sa kwarto ng mga bata. Pag malaki na yung kwarto nila, ha? What's that, Baba? You're going upstairs. Ano? No. Walang stairs, Bob. Yeah, that's cute. Eto, meron akong binili nito nung kasama ko sila Kylie. Hindi ko pa ata yun na-haul. Walang time. Wala kaming time mag-haul kasi lagi kami nandito sa Adelaide. Meron akong binili nito white. So, kuha ulit. Maganda itong idea ang ganyan, di ba? White. Yung binili kong ganyan. Come on, Baba. Cute. Is it cute? Yeah.
Dumihin yan. Come on. Mine. And like, what? Tingin-tingin lang tayo. Ay, cute naman ito. Ang liit. Cute to, oh. Ang liit. Cooking. Cooking. Okay, Papa, careful. Alam, may nagsulat na dyan agad-agad, oh. Look, this cooking pepper. Meron ako nito, pero sa iPad ko linagay. Ang ganito ko. Sa iPad ko ginamit. Yes. That's easy to pull. Yes. Ah, cute. Ah, bin. Ay, ang cute nitong bin, oh. Kita nyo ba? Ayan. Lagyan ng bin. Oh, careful ha. Careful. Careful. Ito cute siya, oh. Patuyuan ng mga pinggan. $30. $29.99. Ang cute. What? Parang gusto ko siyang bilhin. Padala sa Pinas. Ang cute kasi, oh. Diba? Kaso wala pang ano, balikbayan. Hindi pa sila nagre-resume kung kailan at hindi ko alam. Kasi naghingi ako ng box kay ma'am, sabi niya wala pa raw. Look at me. Kasi kilala ni ma'am yung pinapadala namin. Yung kinukuha ni ma'am ng balikbayan box na LBC. Cute siya, diba? Yung dining dito parang pang maliit na pamilya lang talaga siya, oh. Pero ang cute, diba? Siguro sa mga kondo-kondo, maganda to. Oh, ang cute din ng upuan. What? Uy! What are you doing? Hindi niya kasi abot, oh. Andito, ang taas naman. Maganda to. What? Ah, for baking. That's nice. Ito, oh, may ganito sila, oh. For organizing ba? Para mailagay mo sa ilalim. Tapos meron din sa loob. Magandang idea to. Meron ako nito silver. Nakita nyo na ba? Yung sa ref, parang yung katulad sa ref. Yes. Silver nga lang yung sa Kmart ko yung nabili. Yes, we do, Baba. Yeah, but different color, different size. But we do have that. Cute nito, oh. Paisip tuloy ako. Magkano siya? Kasi gusto ko mag-ayos ng aking pantry. Wait, Baba. Okay, wait lang. Siguro, wait nga, Baba, wait. Eto, hanapin natin. Anong code niya? Anong nakalagay? Picturean ko na lang. Okay, come on. Just pretend. Come on, let's go. We have more here. Come on. Ito, nakaganda ako kasi white. Maganda talaga pag white yung mga cabinets. Ayan. Pantry. Yes. Wait, Baba. Oranges. Ah, pretend. Meron akong ganito. Lagyan ng cupcakes or cake. Huh? Oh, just pretending. Oh, look at this. Where's yours? Chalk. Okay, come on. No, I want more oranges, please, Mom. Oh, oranges. We don't have oranges here. Ah, pretend. Okay, Holly, here's your orange. You're welcome. Pretend lang pala. And yung kusina, oh. Napaka-organized. Oh, ang cute. Tapos, ano to? Ah, bean. Paano mo siya? Oh, cute. Ito, nakahang dito. Dapat nakatago ang bean. Ako kasi wala akong mapaglagyan ng bean ko yung maliit. Kaya nandun siya sa may sink talaga. Pero mas magandang pag nakatago. Okay. Close. Ang cute naman, oh. Nan yung hanging plant. Cute, diba? Oh. Look inside daw. Buksan natin. Taran! Okay, Baba, come on. Nakita nyo na ito sa Chona's Kitchen, diba? Dito ko rin yung nabili sa IKEA. Ayan siya, oh. Yes? You have this. Yes, I do, Baba. But I need the small one. Yung kalahati ba nito? Pahaba. Para sa lemon. Which you like, please? What would you like? Which one you like? Ah, which one you like? Nothing. Daddy, no, you have to say this. Okay. Pretend this is a shop. Pardon? Pretend this is a shop. Ah, pretend. Okay. Which food you like? We have porridge and drink. Porridge and drink. I would like to have porridge, please. And which kind of food? We have
grape and fruit. What kind of fruits? Grapes, please. Thank you. Wait a second. Okay? Pretend lang daw. Get some spoon. How many, please? How much? How many? Just one, please. And money, please. How much? Money, Yeah, how much? is 4. $4. $2? Yes, please. Okay. Okay. Thank you. Okay. Bye. Cute dito. Ang liit. Ang galing nila mag-maximize ng ng space. Tingnan nyo yung living room. Ang liit lang pero ang cute. Parang nandito na lahat, oh. Tapos, dining, kitchen, bedroom. Holly. Ang cute, oh. Ito yung kusina dito. Ayan. Look inside. Ito may mga paganyan sila. Look inside. Okay, look inside. Okay, nothing. And bin ulit. Ang cute naman ito. Yes. Andito na naman yung gusto kong bilhin, oh. Bumalik kami dito sa entrance ng showroom kasi kumuha kami ng cart. Napagod na kasi si Holy Girl. You right now, Papa? Okay, let's go back. Hindi ko mahanap yung pinakita ko sa inyo na yung magkapatong na dish drainer. Meron lang sila dito ay yung mga ganito. Wala yung gusto ko na sabi ko gusto kong ipapackage or ibigay kay ma'am. Hello po. Kaya pala hindi natin mahanap yung hinahanap ko kasi out of stock. Nagtanong ako sa kanila dyan. Hindi ko daw mahanap. Maganda pa naman sana yun. Sabi next week pa raw. In a week. Magre-restock daw sila. So, okay? Okay. Ganap ako ng mga pang-organize sa mga drawers. Ayan. Uy, Baba. Bahala ka. Makalimutan mo to si Moshi. Alright, we'll leave Moshi there. Open it. Get it. Please. Pag naiwan mo yan si Moshi, bahala ka. Ayan, oh. Pang-organize. Hanapin natin yan. And my mirror. Ayan, oh. Malaki-laki siya. $39. I can't see. You can't see? Cute siya, no? Eto, kailangan ko to. Saan kaya to? Hanapin natin to. Lagyan ng mga lipstick, tapos foundation. Sana white. Parang, naman to, black. Or gray. And, ayan, tingnan niya. Buy that, please. No, we're not gonna buy. No. Nakita niya yung pink na chair, oh. Ang cute. Ayan, oh. I know, I like it, but we don't need it now. And ayan yung baby blue, maganda rin, oh. Nako po, si ate. Oh, where's Moshi? Ang cute, diba? Dito tayo sa mga pambata. Ay, office pambata. Office area na to. Ayan. Patao ngayon dito. This is so nice. Nakita niya naman, merong pink dito. It's gel. I know. You said that before. And eto, oh. Ito, maganda to, oh. Last time ko pa yan nakikita, pero hindi ko naman binibili. Which one? Ayan, ang cute, oh. Cute. Pang babaeng bedroom. Cute lang siya. Meron sila kuya dito, diba? Sa boys. Matibay talagang kahoy. Ayaw na ng mga boys yun. Kasi nagsisilakihan na sila. So, yan. You like it, Papa? Do you wanna sleep there? You like that? Yeah. Sabi niya, gusto niya rin daw magpa-spin dun sa upuan na yun. Yung bilog na yun. Iniikot kasi ng tatay niya, yung bata, oh. Sorry, Baba. Ginagamit pa ni Kuya. Yeah, let's go. I'll go down. You wanna try? Okay. O, diba? Turn niya na. Okay. Ready? Okay. Ang cute naman ito. Okay, that's it, Baba. That's it. Okay, close. Okay, bye, Holly. Parang itlog.
Parang bassinet. Where are you? Peekaboo. Okay, come on, come on. That's it, come on. Oh. May playground dito, guys. Oh. Hurry up, Papa. Sabi ko, magdi-dessert lang kami ni Holly. Kumuha ko ng meatballs kasi na-miss ko na to. Masarap to eh. Yung may gravy tapos may jam. Masarap siya. Ako na, Papa. Wait. And ito yung dessert. Ang liit. And naka-plastic siya. Here, Papa. Naka-plastic siya. Yeah, wait. And yung cutlery nila naka-plastic din. Dati naka-expose lang yung mga utensils nila. Ngayon naka-plastic. And plastic lang siya. It's alright. Mushi can stay there, Baba. Kinuha niya talaga si Mushi. Wait. I don't want to. You don't want jam? Okay. Ah, sorry. Blow. Bite only. It's hot. Blow. Bite. It's hot. Blow it. It's alright now. Yum. Sarap. Pwedeng mashed potato or chips ang piliin nyo. Pinili ko chips. Sarap. Kain mo na kayo ni Holly. Grabe siya. Halos siyang makaubos ng Is this mine now? Ng meatballs. Is this mine now? Buti na lang kinarahan mo pa si Mami. Apple juice. Okay, wait. Baba. Ano sasabihin? You can't? Yeah. Ang gusto niya na pati yung drink niya. Sarap. Kulang yung meatballs. I finished my drink. Oh, you finished your one? Yeah, I finished the water. Guys, I want to do it by myself, Mom. Alright. Oh, boss. What's next? Dessert. Let's open it, guys. I'll do it, Baba. Alright. Careful. Don't spill it, Baba. Ay, ang tagal. Yeah, it's taking forever. Let me help you, Baba. Yeah, I want. Oh, look at that. See? How is it? Good? Ang liit ng dessert? Alright. Ay, ang tagal na ako. Naaakit na ako ng chocolate. Ayan. Ayan siya, guys. Oh. Ayaw mag-focus. Ay, ang sarap. What? Sarap. Alright. Sarap. Oh. Finish that one first. Huh? Finish that one first. Ay, ang sarap. Careful with your clothes, huh? Don't touch. Wait, Baba. Try it, guys. Yeah. Good? Yum. Sinolo niya na, guys. Nakatatlong subo lang siguro ako. Sarap. Sarap. Sarap siya, oh. Ano? Sarap ka, Baba. Finish. Tapos, okay, let's go down. Have a drink. Naubusan na rin namin yung dalawa. Etong water tsaka yan, oh. Okay, let's go. Dalhin muna natin to doon. Wow. Yeah? That was yum.
Wipe your face, please. Or your mouth. Ito nyo ilalagay yung plato nyo pagtapos na kayong kumain. Come on, Baba, let's go. Let's go. Press that one, Baba. Okay, press. Umuulan ng sanitizer dito, guys. Ang daming sanitizer doon, oh. Doon. Ayun, kita nyo yun? Which is really good. Kasi nakakapaghugas tayo ng kamay. Bago kumain, tsaka patas kumain. Okay, Papa. Oh. Kami? Dito tayo sa may mga cushion cover. Pili tayo. Hanap muna tayo. Ha? Not yet. Not yet. Mommy's looking for something. Damitan natin yung mga cushion ko doon sa living room. Yes. What? No, we don't need pink, Baba. Our couch is brown, Baba. Hanap muna ako. Bumigay na yung partner ko dito. And tumawag na si Jan. Nasa labas na raw sila, so magbabayad na ako. Ayan na yung aking cart. Punong-puno na naman siya. Punta na tayo sa cashier. Tulog na si Baba. Ang daming tao ngayon. Ang haba ng mga pila sa cashier, guys. Tingnan nyo. Yan si Holly. Tulog na talaga. Andito ngayon sa labas. Hinihintay ko lang si Jan and si Holly. Ayan, tulog pa rin siya. Oh. Dito na si Johnny Boy. Asan na siya? Moshi, it's over there. Your lips. Messy. Kami na lang tumawid. Andito si Jan. Balik na kami sa hotel and yung boys pagod. Are you tired, boys? No, I am. Are you tired, Holly? No, you just fell asleep. That's right. Kuya, pagod si Kuya kasi 90 minutes yung golf lesson niya. Si Sak hindi siya nag-golf lesson kasi hindi si Kuya, hindi member si Sak. Sa Kyonga, si Kuya lang tsaka si Jan. Before kasi, kahit hindi member, pwedeng i-enroll si Sak as mag-enroll sa class. Pero ngayon, mahigpit yung Kyonga. Yung mga member lang ang ina-accept nila ngayon. So, hindi member si Sak. So, next time na lang si Sak ulit. Pag okay na. Ginawa nila yung para konti lang yung mga batang mag-golf lesson this term. Kasi nga, diba sa nangyayari sa atin ngayon. Kaya, marami rin nagreklamo. Sabi niya, marami raw nagreklamo na parents na hindi member. Kasi, madami kaya silang nag-golf lesson. Sabi ni Kuya, how many of you today, Kuya? 5 or 6. Ang dami kaya nila. Kung nakikita nyo noon yung vlog ko, marami kayang nag-golf lesson ng mga bata. Ngayon, yung mga ano lang tala, stricto sila. Member lang sa Kyonga. Si Sak hindi muna minember ni Jan kasi baka raw bumalik ulit soon. Hindi pa alam kung kailan. Kasi hindi naman mura yung membership dyan sa Kyonga. Medyo may kamahalan din. Dati si Jan lang. Tapos, after few months, last year ata, or ewan ko, basta minember niya rin si Kuya kasi nga sa mga competition para si Kuya din yung magre-represent sa Kyonga at saka yung mga ka-team niya. And si Sak, diba, lumalaban din siya sa Kyonga before, pero ngayon hindi muna kasi hindi si Sak member. So, pero si Sak member naman si Sak dun sa amin, tsaka sa isa pang golf course dun sa amin. So, dito lang sa Kyonga kasi stricto sila ngayon. Pero naglaro si Sak, ang nagturo si Jan. So, pwede naman maglaro si Sak sa Kyonga. Hindi nga lang sa class, si Jan ang nagtuturo. Right, Sak? Are you alright, Sak? Yeah, I'm alright. Yes. So, dito lang kami, guys. Dito na tayo sa Comfort Inn. No, you're not going to the pool, Kuya. It's not that hot. Gusto nila mag-swimming. What's that? Oh, you got a new one? Okay. Let me see. He got a new Kyonga hat. Can I help me have a Can I have this? No. Why not? You got a lot. Ang dami yung sombrero. No, I haven't. Yes, you do, Han. I've got 2. Huh. Look, kids, ang dami ng kids. Okay, let's go. Oh, I love you. See ya. Naligo na siya. Magpapamassage. Ayun na naman siya pagdating niya dito. So, yeah, alis muna siya. And si Kuya naliligo na. Have a shower ng Sak. Girl,
looking at a face I don't Paradise, tell me who you see, 'cause I think